Ayan guys, so kung nakikita nyo po, Anduyan. Yang Anduyan na po ay nandito po tayo sa may Lubao, La Union. Ayan, tama po kayo nang narinig. Sa Lubao, La Union na po kami. Malapit na po ito. Boundary na siya ng Baguio. So, dyan po yung aming papasukan. Papunta kay Lamam. Bali, ano pong meron? Stud service po ng aming pag. Ayan, dalawa lang po yung dinala namin for backup. Ayan yung location. Papasok po kami dyan. So, ayan. Samahan nyo po kami. Nakapin na? Wow, grabe. Tingnan yung bundok pre oh. Tanaw na, tanaw na. Ayan, sa mga naghahanap ng stud service ng pag, kahit saan ka man, ini po ito ng Pangasinan. Yan po ang aking sinasabi. Ini po ito ng Pangasinan ay kaya kitang puntahan. Tignan mo naman guys, Anduyan. Sa may ano na po ito, Lubao, La Union. Boundary na po siya ng Baguio City. Ayan, kitang-kita na po yung bundok. Nakikita nyo po, napakaganda ng view. Nakaka-good vibes mga boss. Yun no. So samahan nyo po kami sa aming panibagong ano naman, ka-vloggersan. Joke only, stud service ng pag. Ayan no. Ang ganda ng lugar guys. Balifag po ito. Tingnan nyo po yung location. Okay na pare. Yun si Maggie. First session dito sa may Tubaw. La Union to no? La Union pa rin. Ayan, Barangay Anduyan. First session nila. So ayan, bali dalawa ang dala. Pang reselva yung isa. Yan, ito yung location namin. First session. So ayan. Relax boy. Ayan. Baka nyo lang po ha. First session, stud service. Paula Union, Barangay Anduyan. First session. Barangay Anduyan. Ganda eh, gandang biyahe namin. Hindi kagaya pag bumabiyahe kami sa ibang lugar pag mga lingay. Traffic. Saan ka galing? Marigan pa. Ay, malapit lang. Opo, malapit na. Parang nagbiyahe lang kami ng lingay. Di ba galing yung mga kulungan ng mga aso mo doon, puro mangaldan? O, puro mangaldan yun, mga... Marami kasi nag-aasa sa amin. Ha? Marami po kasi ang nag-aalaga ng aso sa amin. Mga Ano yun, boss? Marami kayong alagang ganyan? Opo. Shop ng pet shop yung... Hindi. Ano po, ano ako? Breeder tsaka ano? Stud service. Aso talagang hanap buhay ko. Pero hindi lang ito ang ginagawa ko sa buhay. Na marunong din ako maggupit ng aso. Grooming. Pag wala kaming... May shop ka doon? Wala, home service lang ako. Sa bahay-bahay mo lang? Oo. Kahit saan, mga parting laon. Ano yung mga... Di marami ka panlahe na... Oo, marami akong hawak na aso doon. Sa amin. Apa yung nung gumatang kakalaksan mo dahil? Saan? Bali ay pa ako. Pang stud na lang. Yan, tulak ko sa'yo. Ito yung doon pati ito, takal? May takal mo lang. Yes na. Na? May pato na? Kanina pa po. Hindi lang. Ayaw lang nyo muna ng ano para hindi siya magbulko. Hindi naman pala yan. Hindi ho, basta-basta pagka wala kang shooter na. Hindi po kayang iyan yan. Kaya nga sabi kong kay Karen, kapo ano muna. Kasi yung isang ano nila, yung flexible nila, narinig la, hindi mo ano yung asawa niya. May asawa sa dyan. Ang problema, kaya yung shooter na talaga ano, magawa. Yan ang, takot naman ako, mamaya kagatin ako. Hindi din kasi madali ang ano, lalo pag large speed. Masaktan. Pag large speed, medyo mahirap. Siyempre baguhan pa yun na mga anak. Ito, nanganak na sa business na daw ito. Sabi mo yan, ito. Ngayon anak ko sabi So, niya. nanganak na po, kita naman. Makikita mo sa lidi niya. Sabi ko sa iyo, totoo. Sabi niya, aminin ko. Sabi siya ng anak na yan. Sabi niya, kahit yung kinan dyan na ano, ano yan, yung German Shepherd. Pag German Shepherd, wala ako pero may kakilala ako nag-home service. Pero kadalasan, Ito ang Askiyaw, mayroon. meron din. Ngayon, Meron din kami. hindi mo lang alam kasi kung paano ano to kasi makapal yung balay ano Ano niya. po, Yung puki niya hindi mo makikita kasi balahibo niya makapal.
Kaya paano ko sabi ko, paano malalaman na ano yan? Hindi katulad ko, nakita ko kasi, ako ang nagpapaligo mga ito. Diskarte po dyan tayo. Pagka bago nyo po pakainin, check nyo po yung ari niya. Pagka, ang cycle kasi ng mga large breed, every 6 months yan, nire-regla. Pag nagpalagpas nyo po, Wala na. 6 months na naman ulit po yun. Pero pag kunwari, ito, natimingan nyo siya ngayon. Okay, nakita ko nga ito kaya sinabi ko sa anak ko. June ngayon, every 4 months ang cycle ng small breed. June, July, August, September, October. So may ano na kayo, may pattern na kayo. Sa kanya, wala kayong pattern. Ang diskarte dyan, every time na papakainin nyo siya, check nyo yung ari. Kung maliit siya, sir, ibig sabihin wala pa. Pero pagka malapit-lapit na siya magregla, dahan-dahan yan na lalaki. Kaya lang ganun. Ito nga nakita ko nga ito. Pero meron namang ibang small, large breed na hindi nauuna ang laki. Nauuna ang dugo, tsaka laki. Baliktaran yun, sir. Kaya, ang ano dyan, observation. Sabi ko, ito nakita ko siya, ako nagpapaligo to, sabi sa mga tayo nila doon. Balinan? Ako nagpapaligo to, na? Tayo nila. Baliwala sila to, may askal din na isa eh. Balik ito ng important na to. Pero kapag salita ko, yung Yun. German. Ito na lang. Thank you. Last and final session, stud service. May bata kasi